Sige, nguya ka muna dyan. Back up, dude. Ay, Sabay tayo dyan mga kosa. Nasabi niya na yung tanong ko kasi tinatanong ko na eh. Tanong, Mayores. Meron bang backup dude ang babae? Di ba parang backup dude is when you're starting dating. Parang pag hindi to nag-work, meron akong kasunod. Meron akong backup, papalit. no? Oo, parang merong mag-rebound sa akin. So, meron bang backup dude ang babae? Lalo na sa umpisa, dating pa lang. Sa akin, Hindi, tatlo yung ano ko. Backup dude, dating. Backup dude pag sila na. Backup dude pag may anak na. Oh, Oh. grabe ah. Oo. Parang malalalaki. Hindi, parang backup dude is pag hindi to nag-work. Oo nga, parang meron ka ng reserba. Oh, meron bang ganon Nauutot ako tuloy. ang mga babae? Ang mga babae, malay ko sa iba. Ang babae. Tanong ko eh. Sa akin na, yung sa sarili ko. Pero, ewan ko sa iba. Baho ng utot ko. Sa dating, sa akin hindi naman, parang hindi ko naisip na parang may backup. Parang magfo-focus ako dun sa isa. Kasi parang ang hirap parang meron ka na kaagad. Ganun. Tapos, pero alam nyo, naisip ko yung yung meron yung kasi pag yung app na yung Tinder. Kasi 'di ba doon parang may backup ka. Sino ba ako? Hindi parang 'di ba pag nag-Tinder ka tapos may mga yun parang nag-connect kayo. And tawag din na match. Match, oh. Match kayo, 'di ba parang ang ibig sabihin nun parang 'di ba may ka-chat ka dito. Tapos Di ba ako yung naging backup dude mo? ang dami mo. Di ba? Oh, di ba? Ako yung backup dude mo. Bakit? Mga kosa, totoo. Ako yung naging backup dude ni Mayores Ay natin. nako, paano pa ako? Kunwari, walang backup walang doon. ganun. Hindi ako walang Hindi backup. ako ganun, ha? Pero parang naisip ko, teka lang. Diba? Nahuli na ako. Oo, nahuli ka. Ako yung backup dude. So, tatanong ulit ko. Tama ba yung term na backup dude kita? Hindi, parang ang nangyari kasi nun, backup ka rin kasi yun, yung tawag dun eh. Kasi parang hindi na nag-work eh. Parang yung sinundan mo. Parang kayo pa rin. Tapos parang hindi na. Parang naghanap ka ng paano pag-try ko sa iba. So parang backup yun, di ba? Oo nga, no? Backup dude yun. So, I'm your backup dude. Oh So, my God. para sa iyo pa rin. Ikaw pa rin. ako pala yung backup dude. Dahil, Oh my God. nagka-booking na mga kosa. Naisip ko lang, ako yung backup dude. Marites. Marites. Ito yung Maritesan time. Nagano pa ako. Tapos, Hindi, walang ganun. Parang ganun eh. No, not to me. Parang ganun eh. parang na kaagad no na I'm clean. Ganun. I'm clean. All you motherfuckers are dirty. You bitches. Parang ganun eh. No. Nahuli na tuloy. Yan. Natuntun na. Yan. So, ulitin tapos ko. na po tayo. Ako gawa lang ng gawa. Game, ulitin ko ha. Meron bang backup dude ang babae? Yung tawa mo eh. Lalo nung, Parang nag-flashback tuloy yung bila ko teka lang. Nag-flashback tuloy lahat-lahat. Game, Okay, so depende sa pagkakataon, di ba? oo. Sa akin naman kasi parang ako, sige, ito na ha. Parang itatry mo kasi lahat-lahat ng bagay na yung parang sa dating. Natawa lang ako. Tandaan mo yan ha, mag-stay focus ka dyan ha. Sige. Kasi yung relationship nyo, hindi nag-work. Double meaning yun. Una, hindi talaga nag-work yung relationship nyo, di ba? Oo. Pangalawa, hindi talaga siya nag-work. Si lalaki is houseboy. Hindi nag-work.
Hindi magkaka-work na siya nun. O kaya nga. Oo. Pero hindi nga nag-work. Hindi kasi nag-work. Yan. Game. Tuloy. Baliw ka. Game. Tapos, ano na yun? Nawala na tuloy ako. Tama na nga. Back up, dude. Ang babae sa relasyon. Siguro kasi pag parang magiging mag-explore ka sa dating. Ganon. So, bale, sige na nga. Sige na nga. Nakakainis sa mukha mo, man. Sa dating. Naging, guilty na tuloy ako. Okay, game. Into relation naman. Meron bang backup dude nung nagka-relasyon na tayo? Ayong tayo na? Hindi na. Hindi na. Oo, parang focus na ako sa'yo. Kasi, I truly find the Backup dude. outer space. I truly find the right love dude. I found the backup dude. The That I perfect. really want. Yes, the perfect. Hmm. So, siya na yung backup dude na, na perfect na para sa akin. Yun. Nahanap ko na yung backup dude na yun. Pero may may mga babae na kahit in relationship may backup dude. Tingin ko ang pinaka backup dude in relationship at may asawa na sila is yung best friend nila na opposite sex. Backup? Feeling ko, Paano backup dude yun? Feeling ko lang kasi may mga ganun, di ba? Parang wala lang nakakita ako ng ganun na relasyon na parang, Ibig sabihin parang may gusto siya sa best friend niya. di ba? Meron kang alam na yung magkarelasyon na sila. Oh. Tapos, yung pinsan nung sa masculine side, yun ang nakatuloy ng yung Ay, girlfriend. gago. So, siya yung backup dude na friend. Mm, Di ba? tama na, oo. Hindi. Oo, Oh, yun. Oo nga, backup dude nga. Backup dude na yun. In relation na yun. Oo. Siguro parang ganun na rin yun, yung parang nakita niya, parang hindi niya na nakikita yung Sarili niya. mag-work o mag-work silang dalawa, kaya parang mas ako dito sa isa, mas kampante ako, nandito naman siya para sa akin lagi. Yun siguro yung backup dude na masasabi mong ka talaga, yung isi-save ka. Yung parang yun na yun. Oo. Siguro yun yung yung positive side ng backup dude yung hindi yung parang nag-backup dude ka dahil May nakaabang ka agad na parang gusto mo hindi ka natetenga. Iba rin yun. Iba rin yun. Ano yan? Katidud yun, no? Kating ko. Yung sa'yo parang parang siguro, sige, egas ka na. Parang ganun yung boyfriend na yung di ba yung parang parang nakipag-date ako sa'yo. Pero friendly date naman Friendly, yun. Hindi naman. kasi parang, hindi naman backup yung ko sa'yo nun eh. Totoo, hindi naman talaga backup yung ko sa kanya. Naramdaman mo lang na backup nung kasi parang nagkaroon ng mutual understanding siguro. Kaya nasabi mong backup siguro dahil parang gusto ko maging tayo. Pero yung totoo, naramdaman ko naman na sa'yo yung the feeling that is the feeling that is true. Ayun. Lobat na yung camera mo sa kaya habulin ko na lang yung outro ko. Okay naman ako sa sagot. Okay ka na doon? Gawa lang gawa para may mababalikan.